Ang lamig. Ang lamig. Parang siya. Sino? Siya rin. Ano? Ano si Loy? Gogo, logo. Tara na, Gab. Si Loy yan. Gab, sige na. Pinuntok ni ko, no? Wala na yung bagay mo. Sino tumira ng bagay ko? Sinong tumira? Pwede ka na. Yawam. Ano? Yat, ay. Ko lang eh. Marked a location.